Mag-focus ka lang sa pulutan, huwag sa alak. Hayaan mo yung kakapalan ng mukha mo. Ang intindihin mo kung paano ka mabusog. Ha? Huwag ka mag-focus sa alak. Doon ka mag-focus sa pulutan. Kung kinakailangang i-take out, mag-focus ka lang sa pulutan, huwag sa alak. Hayaan mo yung kakapalan ng mukha mo. Ang intindihin mo kung paano ka mabusog. Ha? Huwag ka mag-focus sa alak. Doon ka mag-focus sa pulutan. Kung kinakailangang i-take out, tingnan mo. Ayan. Tanawa. Oop. Okay na. Ano pala hubog na hindi na alam kung saan pupunta. Kinali. Hoy! Ikaw! Okay. Masyot pa dyan sa imburnal yan. Ayan, hawak. Up. Up. Huh? You too much speed, huh? Okay, fine. Your time 600 and up. Pre, alas 4 na. Nabi mo ba? Ayun. Pare, isa pa kayo ba? Naramas yung tayo. Kaya lata. Si pare. Yung bike ko doon, kukunin ko. Si pare, pare. Doon na, maglalaga pa punta ron. Oh, doon matutulog sa shop. Hindi. Taas ng memory niyan tayo, no? Pare, what